Negatibo sa COVID-19 ang patient under investigation sa Region 1 Medical Center ayon sa otoridad. Mag-ibalita tayo live kay King Guevara. King? CJ, nananatiling COVID-19 free ang buong Region 1 matapos ngang mag-negatibo ang resulta sa isang pasyente sa Region 1 Medical Center. Naitala sa Region 1 Medical Center ang isang kaso ng patient under investigation kaugnay sa COVID-19 noong February 11. Ito ang kauna-unahang kaso ng PUI sa buong Pangasinan. Makalipas ang mahigit 2 araw, lumabas na ang resulta ng mga isinagawang test sa pasyente. Mabilis na rin yung result. Negative naman. Bagamat negatibo ang resulta, kailangan pa ring manatili ng pasyente sa R1MC upang patuloy na i-monitor ang kanyang kalagayan. To be sure, we will just still request, pwede na siyang i-discharge, pero we'll still request her to, pa rin siya, mag-quarantine pa rin siya to complete the 14 days. Usually, gano'n naman ginagawa natin. Itinigil na rin ng Health Authority ang tracing sa mga nakasalamuhan ng pasyente dahil nag-negatibo naman ito sa COVID-19. Wala tayong kaso, no case. Yung pa rin ng Pilipinas, yung tatlo pa rin, na panay Chinese nationals. CJ, sa tala ng CHD, may nauna na raw na 5 kaso ng patient under investigation na nag-negatibo na rin sa COVID-19. Balik sa iyo, CJ. Maraming salamat, King Guevara.